So ngayon ay nandito tayo sa may Cabalantian Bridge. Yan. At kitang-kita na natin yung sapa. At yun naman yung welcome arch ng Cabalantian. Yan. So bali boundary ito ng City of San Fernando yung sa harap natin. At yung Bacolor dito sa likod. Okay, so good day once again Cabalan. And welcome sa ating panibagong update adventure sa boundary ng Bacolor at San Fernando. And for today's vlog update ay pupuntahan natin yung mga ilang barangay na nakita nating binaha dito sa may City of San Fernando. So bali random vlog lang. Titignan na natin kung saan tayo pwedeng makapunta rito, makaikot hanggang makarating tayo dun sa may palengke ng City of San Fernando, which is nakita natin sa news na binaha rin. Yan. So ngayong araw pala ay Monday, August 17, 2026 at ang oras ay 8:41 AM. At ito na yung San Fernando Road yung dinadaanan natin. Diretso na ito hanggang dun sa may Kapitolyo. Dito maraming nagtitinda mga prutas. At ito na yung Lasatin Boulevard and yan ito yung diretso Capitol Boulevard. Diyan kitang-kita na natin yung mga nagagandaang towers ng Capital Town by Mega World. So last time nagkaroon din tayo ng update dito. So yan, I love Barangay San Juan. So dito tayo mag-start. Parang dito yung mga low-lying barangays ng City of San Fernando. Tignan natin yung current situation para at least magkaroon tayo ng idea at mabigyan ko kayo ng update tungkol sa lugar dito. So wala pa rin tigil yung pagulan. And I think 17 days nang umuulan. Nag-post lang siya ng isang araw noong August 15, which is Saturday. And then dire-diretso na naman. And yung Pampanga pala is under state of calamity na dineclare noong August 12 dahil nga napakaraming mga barangay dito sa Pampanga ang binaha, especially sa mga coastal towns like Apalit, Masantol, Macabebe, Minaling, Santo Tomas, and low-lying areas like San Luis, San Simon, Candaba. Yan, yung Candaba, maraming naapektuhan doon. So I think yung unang madadaanan natin dito Barangay Santa Lucia. Yes, Barangay Santa Lucia. And dito rin papunta yung Barangay San Pedro Cacutod. Yan na Mega World Capital Town. So last time nag-update din tayo dito San Fernando nung August 9 kung saan nagkaroon ng malawakang pagbaha doon sa downtown hanggang doon sa sa Lasintin Boulevard all the way to the harapan ng Capital Town. Sobrang yun, sobrang grabe yun. So ipa-flash yung sa screen para makita ninyo. At kung gusto niyo mapanood yung video yon tungkol sa malawakang pagbaha noong August 9 2026. Ito pala yung Santo Niño Viejo Chapel. Yan tignan niyo yung natambak dito. Yung mga barangay dito, yung mga sunod-sunod ng barangay, sikat yan pag Holy Week dahil maraming nagpapapako sa krus. Ayan, yung crucifixion. So last Holy Week yan, may vlog din tayo. Yan, kakanan tayo rito. Tignan natin yung current situation dito.
after ng habagat. And patuloy pa rin nananalasa yung habagat. Yun o, ang dami ng water lily pala rito. Ang dami rin basura. Ngayon, ito yung creek ng San Fernando. Pero dito malinis. Sa kabila malinis oh. Dito malinis siya. Yan oh. Bali yung maraming yung maraming water lily doon lang sa kabila at saka mga basura, yan. Pero dito sa part na ito malinis. At ayan na yung Barangay San Pedro. Yan. Diyan yung sikat na barangay kung saan maraming nagpapapako tuwing Holy Week, Biyernes Santo. Ayan, dito may bahana pala rito. Dito yan sa may Barangay Santa Lucia na to. Yes, I think Santa Lucia na. Ayan o. Ito yata yung lumang church eh. Tignan yung pinto, halos kalahati na lang. Dahil tinambakan yan. And then, yun yung church ngayon. Bali dalawa sila. Yan, dito, bahana rito. Santa Lucia Parish Church. Yan, so dito tayo dadaan. Naku. Ang dilim na naman ng kalangitan, no? Yan, bumuhos na naman yung ulan. So, ang daming perwisyo. Yung binigay ng walang habas na pagulan na ito. Yun o, baka na rin pa rin dun. Dito parang okay pa rito. Hindi na pala. Yun, may baha na rin o. Hindi kaya malalim dyan. So parang kinakaya naman ng NMAX. Yan, ganito pala yung itsura dito sa may Santa Lucia. Hanggang doon lang pala yung NMAX. Parang malalim na ron Yun no. So tara, try natin si Tikas. Grabe pala rito. Yun, Water World dito sa may Santa Lucia. Malalim. Malalim nga rito. Yun no. Dito sa may harapan ng junk shop. Uy, naku. Grabe pala dito sa may sa may Barangay Santa Lucia. Yan Bali yung mga ibang area dinaanan natin sa San Fernando, wala nang baha. Pero dito, grabe pala rito. Ayan So ito yung update ngayon tungkol sa baha dito sa may Santa Lucia. Kung mga maliliit lang yung mga motor nyo, huwag kayong dadaan dito. Lulubog yung makina.
Pero ito si Tuklas dahil medyo mataas naman yung ground clearance niya, kung ganito kakayanin niya. Ayan, no? Ayan, dun, no? Grabe din pala yung pagbaha rito. Yan, no? Ito, winasak na yung bahay dito. Oops. At yung nakikita yung kalsadang yan, yan, palabas na yan ng MacArthur Highway. Bali, nandito na tayo sa may Barangay Del Pilar. Yan. So yun, meron pang baha doon, yung papuntang Olivas. Ito. Naku, parang malalim din, no? Ayan, yung kotse, uminto muna rito. Nag-iisip pa kung itutuloy ba o o babalik. Ayan, no? Tignan nyo yung baha rito. Dito, matindi rito. Ayan, no? So, diretso lang tayo. Naku. Ano ba yung lumulutang na ito? Plywood. May lumulutang na plywood. Ayan, neto. Malalim na rito. Ay, naku. Grabe na pala rito, oh. Dito yan, sa may approaching tayo ng intersection papuntang Campo Libas. Yan. So ikot na tayo rito. Pupunta tayo ng tignan natin yung public market. Yun, dito baha na rin pala. Bali ito na yung MacArthur Highway. Yung kulay ng tubig parang nesty. Yan, no? So medyo tumaas na yung presyo ng gas dito. Dati huling nagkarga tayo 65, ngayon 67.80 na. At maulan na naman. Palobat na yung natin. So hopefully umabot ito hanggang palengke. Palobat na yung action cam. Ayan, dito na yung palengke. Dito, kakaliwa na tayo rito. So may mga dumadaan naman na mga scooter. So that means kaya naman. Ayan. At least nakita natin yung palengke rito. Magkaroon tayo ng idea. At may share ko rin sa inyo kung ano yung present situation dito sa may San Fernando Public Market. Naku, minto na. Mababasa na yung boots natin nito. So hopefully hindi pa naman abot ng tubig. O yun lang. Oops. Ayan, ang dami ng tao. And dito sa papasok dito, baha na rin. Yan, sa kanto rito. Naku. Parang malalim na yata ron, Meron kayang dumadaan ng motor. So pa yung kinaya ng e-bike. Hanggang tuod na, Ayun si kuya, naka XR. Tignan natin kung didiretso siya.
So dumiretso siya. Kung kinaya ng XR, kakayanin din ni Tikas. Yun, tignan nyo yung babae, yung hanggang tuhod na niya. Yan o. Naku, ganito pala. Dito tayo. Yan, ito yung itsura ngayon dito sa palengke. Grabe pala yung baha rito. At bumuhos na naman yung malakas na ulan. I think 3 beses na tayo pumunta dito sa palengke. Pero ngayon lang natin nakita yung pagbaha dito. Ayan o. Yun. At least nakita natin yung sitwasyon dito. Aabutin kaya yung boots natin. Naabutin na yata. Ayan. City Public Market, wet section. Yan, latest update dito. Mas grabe dito kaysa sa sa Guagua. And at least nagkaroon kayo ng idea at nakita natin kung ano ba yung itsura ng public market. Yan. Tignan natin banda ron. Dito. Ito yung mga nagtitinda ng gulay. Umabot na sa boots natin yung yung tubig. Dito naman yung vegetable section yata ito. Ganyan pala yung itsura dito sa sa public market. And then saan ba yung labas natin yan? Ayun dito tayo sa banda rito. Dito parang konti lang yung baha dito. Oo, konti lang, hindi masyadong ganun kagrabe yung baha. Dito yung meat section, fresh chicken. Ito, ano ba itong lugar dito? Maraming mga gulong at mga truck. So, balik na tayo. Parang dead end na ron. Dito ata may daan. So, balik na tayo doon. At least nakita natin yung area dito. Yun Tope, fresh meat. Parang konti lang yung mga nagtitinda. Hindi man puno yung mga stall. Dito kaya kakayanin natin. Parang na rito wala nang dumadaan dito Point kayo malalam yaran. So sabi niya natin dito daw. Yan, nga. Doon tayo galing kanina Hindi tayo mabot dito. Yun tambak yung basura Yung primary cause ng flooding. Yan, pag nagbabara yung mga kanal dahil sa basura.
Yun o, pati karinderya, lubog na rin. Dito yung malalim. Oh, uy. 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 Uy, malalim. Doon pala grabe. Oh. Ay. Yan. And finally, dito na tayo. And then, didiretso tayo hanggang dun sa tulay. Tignan natin kung may mga nagtitinda ba ron. Nung last update kasi natin dito, yung mga ibang nagtitinda, dun sila pumwesto sa may tulay. Dahil yung ibang mga namamalengke, syempre, hindi na didiretso dito dahil binabaha. Inaabangan na lang nila dun sa may tulay. Dun sila gumawa ng temporary, yung mga tindahan nila, yung mga pwesto. Especially yung merong mga truck. Yun ang ganda ng kubo So yan na yung mga modelong bahay kubo ngayon Ang haba niya, long span na yung ginamit, hindi na mga pawid tsaka kawayan Kaso nga lang, yung niya, yung paa niya parang mga coco lumber pa rin. Dapat sana mga good lumber na. Yan, dito na tayo. Ayun kamuting kahoy. Dito. Very minimal na lang. Dati kasi puno yan yung kalsadang ito. Puno dati yan. Dito yung sinasabi ko sa inyo, yung mga iba dito na nagpwesto. Sa ibabaw ng tulay, ayan merong mga pinya. Ayan. Halos mga prutas yung binebenta rito. Dito wala pa. Ayan. At narating na natin itong Tinahero Bridge. Ayan. Ayan Tinahero Bridge. Ayan, yan yung itsura ng Tinahero Bridge. At so I think that ends our video for today. And if you enjoy watching this one, please consider subscribing. And keep tuned to Proylandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proylandas is signing out.